sabi ko, madali lang akong magdesisyon. So, hindi ko magagalaw ma-audition sa loob ng bahay na yan. Sinubig ko naman. Magandang hapon po. Nandito tayo kay Tatay Salvador, yung asawa po ni Lola Junita. Galing daw po kasi doon sa Calero si Lola Junita at talagang pinapalis na sila dito sa bahay. Pero sabi naman po ni Tatay Salvador, hanggat wala pong lilipatan, di naman po sila po porsigihin. Ayan po, makikita nyo po ang katayan ni Lola Salvador ay tingnan nyo po, stroke na po talaga siya. Bali magti 10 months na siyang hindi nakakalakad. Kaya hindi po talaga siya makapagtrabaho. Bali si Lola Junita lang po ang yun, namamalimos po sa palengke, minsan sa terminal. At nakikita naman po natin yung katayuan nila sa buhay. Yan, ito po, ito ang tinutuluyan nila. Pag umulan po sa labas, ulan din dito sa loob. Yan po higaan ni Lolo Salvador. Yan po, may gusto pong ipanawagan si Lolo Salvador. Yan, Lo, sige na po. Nawagan sa anak ko ako na nagkaroon kami ng kaunting maliit na bahay na itira namin dito. Kasi wala nang talaga, naalit na kami pati dito. Wala akong makatrabaho na kasi ganito. Marami na po ako ng tulong talaga. Nagkaroon ako ng sariling bahay kami dito sa Panganiban. Wala naman po akong kamag-anak dito. Umaisip ako sa buhay. Ako kasi dito, makikita. Ito po, tinawagan po ko sa inyo. Ito po, matulungan ko sa inyo. Karagyan ko. Kahit po na nagparang ng sarili. Kailangan sa akin. Hindi ko na po kaya willing ko magtrabaho. Hindi na kaya ng trabaho. Kahit kaliwa lang po na kilos ko. Kaliwa po ay kilos ko lang po. Pero hindi ko na po pagtrabaho. Ito, wala po akong ginagawa. Ito, tumayo. Nakatayo naman po ako. Kaya, dalawa na po ang sarili ko. Hindi magalit ang tayo. Siguro kung nagkataon po ako hindi naggamit nito. Nagis pa po ako dapat kumulang panasanan ng trabaho. Tay, bago kayo na-stroke, ano yung trabaho nyo talaga? Ay ako, around talaga ako. Around ako. Sa Manila, nung ako nasa Manila pa, hindi pa ako nagkanto. Nag-layout ako ng malalaking bahay. Hanggang nakakatayo ako ng-building. Hanggang mga 5 palapag. Ako mahaba. Gumagawa ko, kami sa mga kondominium, ako papatak ko ng trabaho. Bakit po nangyari yan, Tay? Ano nangyari? Yung pagka-stroke nyo? Bigla nga rin po ako nito dahil ako po dito na nagtatrabaho ako dito, may nagtatrabaho ako dito, bahay din yung driver ng third trunk ko, yung laki, na-stroke na rin, hanggang sinamatay. Kaya ngayon, ako ang kinuha nila na magtrabaho, akala nila hindi ako marunong, sabi niya, akala pa niya, pag hindi ka marunong, yung palaan niya, sanay ka pala niya sa kanito. Nagtrabaho po ako sa kanila. Ngayon umaga, magpatrabaho na ako sa bahay nila. Naayos ko nga ang mga bahay nila. Ngayon, nung umaga papasok ako, wala akong naramdaman. Lumabas na ako ng bahay. May nakalimutan ko ang metro ko dito sa bahay. Nagbalik ako. Pagbalik ko dito sa bahay, nandyan na ako sa labas. Pasok na ko. Pagpasok ko, nakuha ko ang metro ko. Paglabas na ko. Diyan sa pinto na yan. Bigla akong nahilo. Bigla akong karamdaman akong hilo. Sumandal ako. Sa pagsandal ko tayo yan, nakalababa. Nakaupo na ko yun. Nawala na ako sa kontrol. Nawala na ako na Diba? Ilang buwan na po, bali magte 10 months na pa, no? O isang taon na yung pagka-stroke nyo? Isang taon na po kung ngayon nakasal.
Yan po. Bali yung kanan braso at paa ni Tatay Salvador, yan po ang na-stroke. Ano yan tayo? Yung sugat na yan. Gawa na nagbaba ako sa mga ay napaluhod ako. Yan. Bali po yan ang kalagay nila Lolo Salvador tsaka ni Lola Leonita. Kaya po napaka hirap po talaga ng kalagayan nila. Lalo na pag umuulan, madalas ang ulan dito sa amin. Pagtulo po sa ulan po sa labas ay ulan din po dito sa loob ng bahay. Kaya Hindi ko man magawa. yan po. Dito may alaga man po si Lolo Salvador ay maliliit pa, tsaka mga babae, mga apo niya iniwan sa kanila ni Lola Leonita. Kaya po sino po, Ay, balik ko lang gawin niya. yan, kung sino man po ang may gininto ang puso gustong tumulong kay Lolo Salvador, ay kontakin nyo lang po ang Team Kagawad para po mapabot ang tulong sa kanila. Tay, meron ako dito ng dinalang kita ng vitamins para yan sa makatulong sa kalusugan mo, para proteksyon. Ano po ito? Magawad. Ano lang yan? Araw-araw isa. Isa lang po isang araw para multivitamins po, protection ninyo sa kay Lola. Pwede rin yan kay Lola. Yan. Sana pa makahanap tayo sa madaling panahon ng inyong malilipatan. Wala ba ditong maupahan sa Plaridel na ibang maupahan? Wala. Hindi man ako makalakad na nito. Opo. Makikiusap po tayo kung makikiusap po tayo kay Kuya Bal dun sa Lingap Center number 6 kung papayag na pansamantala habang wala pa kayong bahay, kung sakaling palising kayo ay doon muna kayo tutuloy, hahakutin na lang natin yung gamit. Tatay, pwede yun sa inyo? Halimbawa mapakiusapan natin. Kaya lang medyo mataas kasi yung lugar. Sana pa may mga gininto ang puso na gustong tumulong kila Lolo Salvador at Lola Leonita. Kaya nakita nyo po. Naman kami doon sa Bagong Bayan. Ang Opo. problema, paano man ako doon nakakyat? Sabi ko, taas ng bundok na yun. Kaya nga po, mayroon din kayong kamag-anak doon tayo o si nanay may kamag-anak doon? Si Mrs. na mayroong kapatid doon. Sabi Kay- nga doon ka lang tumira. At punta na sa pag-ahon na hindi mo kaya. Yun nga po, mataas talaga yun. Maganda po kasi sa inyo talaga yun. Ang taas. Tabi lang po ng kalsada daw, tatay. Mataas. Sa taas nga, siya ba ang kalsada? Mhm. Taas. Ang hirap doon. Pag umulang ka, ay yung asawa nga niya na-stroke doon. Hindi namatay doon din. Na-stroke din po. Na-stroke din yun, asawa. Ngayon, nandun nga sila sa taas. Ay, pagbaba niya, paglakad, ay nagmaulan. Ay doon siya pinulot sa babae, doon siya namatay. Yun ang kinamatay tuloy niya. Yung pagkahulog niya. Talaga pong kwan, pulot lang ka po sa baba. Mataas talaga po, paakyat to. Pag ganyan no, tekis. Hanapin ko po si Lola. Pero ang sabi ko, nagpuntang Kalero. Nagpapuntang Kalero. Sabi nga mapunta sila sa kalero, dahil nga yung dalawang bata, hindi Kasama po. kasama, hindi pinapasok. Ay, sige po. Papunta niya tayo doon. Yan po. Siguro ay nagkasalisan kami ni Lola Leonita. Hanapin ko na lang po dito sa may palengke at sa terminal. Tatay? Sige po. Sana masikaso tayo ng pwede ninyong malipatan. O kaya kahit maliit lang na bahay. Tatay? Mahalaga ay sarili nyo na. Yan ang sa ako ng matanda kagabi. Iyak siya. Sabi nga, Ano po ang pagkasabi, tatay? sabi sa akin, kailangan na nga daw nila ito pagagawa nila. Wala ang problema sa ito sa akin. Pero nakikita ninyo ako sa ko dito. Na hindi nga makabit-bit ako. Ngayon sabi ko, ang dali lang akong mag-desisyon. So, hindi ko magagalaw ma-audition sa loob ng bahay na yun. Pero hindi ko naman. Ano po ang sabi? Umiyak po. Umiyak po yung may-ari. Umiyak siya dyan. Opo. Dahil pag sinunog ko yan, lubos ito. Hindi na bali, ubos man ang gamit ko. Wag naman sana doon tayo dumating para kaya sana ay may
may tumulong na sa atin para para reho po tayo maging maginhawa ang buhay. Ano tatay? Basta dasal lang tatay ha, at hanapin ko si nanay doon sa terminal o kaya sa palengke. Baka At nagkasalisyan lang kami. Anong oras po umalis? Maaga pa? si kuwan na, tangali na po. Ay sige po, baka nandyan lang sa palengke at Baka pag kuwan na wala na kayo, wala ka doon. maalis na yun. Ayan. Sige po, iwanan ko muna po si tatay at dinalan po lang natin ng vitamins para po may inumin siya. Nung nagpunta po tayo dito ay may ubo si tatay ay yan po, ito pong kalagayan nila tatay, yung kanilang bahay. Yan, sa mga gusto kong tumulong kay Lolo Lorenzo ay kay Lolo Salvador at kay Lola Leonita, ito po ang bahay nila. Yan, ito po ang please subscribe po Team Kagawad, Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Rabat at Edna Vlogs, lahat po ng Unicap at Karepa members yan. Salamat po, God bless as always po, stay safe at Diyos mabalos po sa inyong gabos. Bye bye po, bye bye, salamat po.